Hello, grade 9 students. This is Teacher V, and I will be your guide for your today's lesson about right triangle similarity theorem o yung RTST. Makikita nyo sa mga books na merong abbreviation sa math na RTST. Ang ibig sabihin nun, right triangle similarity theorem. So this is all about right triangles. And this is for grade 9 mathematics. Quarter 3, week 6 na tayo. So, ready na ba na mag-start kayo sa panibagong lesson today? Okay, pero bago yon, huwag kalimutan na i-click yung like button sa baba nitong video. I-share mo na rin sa iba para marami pang mga students ang magmahal ng mathematics. So, once done, let's get started! So, ano nga ba ang ibig sabihin ng right triangle similarity theorem or RTST? According to this theorem, if the altitude is drawn to the hypotenuse of a right triangle, then the two triangles formed are similar to the original triangle and each other. So para mas maintindihan natin itong RTST, gawa tayo ng illustration. So mag-drawing tayo ng right triangle. So let's say we have right triangle CAB. And meron tayong right angle here at angle C. Pagkatapos, mag-drawing tayo ng altitude from our right angle. So, from here, sa right angle natin, gagawa tayo ng imaginary line. So, ito yon, magkakaroon tayo ng tinatawag na altitude. So, CD. At dahil sa altitude na to, magkakaroon ulit tayo ng panibagong dalawang right triangle. So, ano kayang right triangles yung nabuo? So, merong dalawa. Una, itong triangle CDB. So, may nabuong right triangle. Tapos, yung isa pa, yung triangle CAD. So, bali tatlong triangle na yung meron tayo dito dahil sa altitude natin. So, we can say, according sa RTST theorem, dun sa kaninang nabasa natin about sa theorem na to, kapag meron tayong altitude from the hypotenuse, makakabuo ito ng another two triangles at yung triangles na yon, yung two triangles na yun ay similar to the original triangle. So, meaning to say, itong tatlong triangle na nakuha natin are similar to one another. We can now say that triangle DAC is similar to triangle DCB and similar to triangle CAB. Okay? So, pag-aralan pa natin yung tungkol dito. Let's discuss now the special properties of right triangles. So, unang property natin, so the length of the altitude is the geometric mean between the segments of the hypotenuse. So, para makuha natin yung ating altitude o yung CD natin dito, ang gagawin lang natin is we're going to get the geometric mean between the segments of the hypotenuse. Ibig sabihin, ang i-compare nating triangle dito is yung triangle DAC tsaka yung triangle DCB. Sila yung bumubuo na segment dito sa ating hypotenuse. So, ang hypotenuse natin is segment AB. So, kunin natin yung mga proportional segments niya. DA over DC. So, DA over DC is equal to DC over DB and equal to AC over CB. And kunin lang natin yung dalawa rito, DA over DC is equal to DC over DB. Again, ang hinahanap kasi natin dito is yung length ng altitude. Ibig sabihin yung sukat ng CD. Cross multiply lang tayo. Pag nag-cross multiply tayo, DC times DC is DC squared. Then DA times DB is DA times DB. Now, kailangan maging DC lang to, matanggal yung squared. Kaya para matanggal ang squared, i-square root natin both sides. So, matatanggal na yung squared dito, pero sa kabilang side, hindi matatanggal yung square root. So, nandun na siya. So, ang DC is equal to the square root of DA times DB. So, para makuha natin yung DC o yung CD, yung altitude ng ating right triangle here, gagawin mo lang, pag times mo yung DA and DB, tas kunin mo yung kanilang square root. So, yan yung unang property. Pangalawang property, about naman to sa leg. Para makuha naman ang leg na ating right triangle dito, each leg is the geometric mean between the hypotenuse and the segment of the hypotenuse that is adjacent to the leg. So, let's say, kukunin natin yung measurement nitong AC.
Ay, ito yung isang leg ng ating triangle CAB. So, kunin natin siya. Kaya i-compare natin yung triangle DAC at saka yung triangle CAB. Compare natin. Or, yun, DAC is similar to CAB. Kunin natin yung mga proportional segments niya or sides. DA over CA. So, DA over CA is equal to DC over CB is equal to AC over A AC over AB. Ayan. At kukunin lang natin dito is itong nasa unahan and itong dulo. So, DA over CA is equal to AC over AB. So, itong kinuha natin kasi again, ang hahanapin natin dito is yung leg na AC. Yung sukat niya. Cross multiply lang tayo. So, magiging AC squared na to kasi pareho lang din naman yan. CA or AC. So, pag tinimes mo yan is AC squared is equal to DA times AB, DA times AB. Then, i-square it lang natin both sides para matanggal yung squared dito. So, ang AC natin is equal to the square root of DA times AB. So, para makuha yung measurement nitong AC, kunin mo yung product nitong DA, o yung sukat na to. Pagkatas yung kabuuan ng hypotenuse, pag times mo, tapos kunin mo yung kanilang square root, yun ang measurement ng leg natin na AC. Okay? Ganun naman din ang gagawin natin kung hahanapin natin yung isa pang leg, which is yung CB. So, pag kinuha naman natin yung CB, ang i-compare nating triangle is yung DCB and CAB. Yan naman yung i-compare natin. Ayan. So, kunin natin yung mga proportional sides niya. DC over CA. So, DC over CA. DB over CB. And CB over AB. Ayan. Ang kukunin natin dito is yung dalawang nasa dulo kasi ang hahanapin natin is yung CB. So, DB over CB is equal to CB over AB. Cross multiply lang. So, magiging CB squared is equal to DB times AB. Then, square root mo both sides para matanggal yung square dito. So, we have square root of DB times AB. So, ang gagawin natin para makuha yung CB, ay yung sukat ng leg natin, ipag-multiply natin yung sukat ng DB sa AB o sa buong hypotenuse, tapos kunin mo yung kanyang square root. Yun ang measurement ng ating segment CB. So, yun yung mga properties or special properties na ating right triangle. So, mag-solve tayo or i-apply natin yung properties na yon in solving our right triangles. So, given the figure below, solve for x, y, and z by applying the special properties of right triangles. Meron tayong x, y, z. Yun yung hahanapin natin. Tapos, dito, given na yung altitude, which is yung 12. Tapos, meron na ring measurement yung segment na to, which is 18. So, unahin muna natin yung sa altitude. Tandaan na sa altitude, ang formula natin sa altitude is the square root of the product of the measurement of the segment of hypotenuse. So, ito yung hypotenuse natin. Gagawin mo lang, ipagta-times mo yung 18 and x, then get the square root. Yun yung ating altitude. So, substitute natin siya para sa ating altitude. So, 12 yung ating altitude is equal to the square root of yung 18 at saka x. So, ipagta-times na natin yung dalawang segment natin ng hypotenuse, then get the square root. So, that's why we have 18x. Pero ba't biglang nagkaroon ng squared? So, ini-squared natin para makancel yung square root. So, pag nag-squared tayo, makakancel yung square root, pero yung 12 is-square din natin. Magiging 144 is equal to 18x. Then, divide natin both sides to 18 para makuha natin yung x, makancel to. So, 144 divided by 18 is 8. So, ibig sabihin, yung x natin is 8. Paano naman yung y? So, to solve for y, ang gagawin lang natin is, kukunin natin yung sukat ng hypotenuse natin, yung kabuuang sukat niya, tapos i-times mo dito sa 8. Okay, then get the square root. Kaya meron tayong square root of 26 times 8. Saan nanggaling ang 26? Yung 26 ay nanggaling dito sa 18 plus 8. Kasi kabuuang sukat ng hypotenuse. So, 18 plus 8 is 26. 26 times mo dito sa x, o yung sukat na to, 8. Then, square root.
26 times 8 is 208. Square root of 208 is equal to 4 square root of 13. So, ayan yung answer natin. Hindi na natin yan mas-simplify. Nakuha na natin yung ating y. Paano naman yung ating z? So, gagawin lang natin dito is kukunin ulit natin yung sukat, kabuuang sukat ng hypotenuse. So, kaya may 26 pa rin tayo dyan. Pero, ang gagamitin naman natin dito is yung 18. Okay, so 26 times 18. Then, get the square root. 26 times 18 is 468. Then, square root of 468, we have 6 square root of 13. So, nakuha na natin yung measurement ng ating z, 6 square root of 13. At hindi na natin ito masisimplify. Ito na yung answer natin. Alright, so nakita ninyo, nakapag-solve tayo ng mga unknown measurements na ating right triangle gamit yung special properties ng right triangles. So, wag lang kalimutan yung mga pinag-usapan natin today. So, kung meron tayong right triangle and may altitude na nabuo at another 2 right triangles, makukuha natin yung measurement ng DC o yung altitude natin by getting the product of DA and DB, then get the square root of it. At para naman sa legs ng ating right triangle, yung AC and CB, para sa CB, kung kukunin natin ng CB, kukunin natin to sa pamamagitan ng pagmumultiply ng sukat, ng hypotenuse, kabuang sukat ng hypotenuse. Multiply mo siya dito sa DB, then get the square root. Yun yung CB. Para sa AC naman, multiply mo yung kabuang sukat ng hypotenuse times dito sa DA or AD, then get the square root. So, makukuha na natin yung kanilang mga sides. Okay, and that's it for today. I hope na makatulong ang video ko para mas maintindihan mo pa yung mga lessons mo sa mathematics. You can like this, share, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. At i-follow mo na rin ako sa aking Facebook page para kung may mga questions ka, pwede mo i-send doon kay Teacher V. Pwede mo rin ilagay sa ating comment section yung mga questions mo here. Okay, see you again next time and goodbye!